Good morning po mga kabalen. Good morning po mga karehiyon. Good morning mga netizen na nakatutok sa CLTV 36 Newsstream. Yes, like, share, follow niyo na ho itong ating CLTV 36 News Streaming. Oo, ako ho ang boses na naririnig nyo ngayong biyernes ho ng umaga. Wala pong iba kung di ang inyong news streamer Justin Dizon. Opo, 9:57 ng umaga. Ngayon pong araw ng Biyernes, Friday. Opo, Friday na mga kabalen. December 13. Friday the 13th pa lang ngayon. Ayan. Oh, ayan ho mga kabalen. Friday the 13th. Ngayon pong parang this is the second time, no? This is the second time of the year I remember na we had a Friday na 13 yung petsa. Last time, si Tiana kanila, meron siyang ginawang content about Friday the 13th. Mamaya balikan natin. Yan, oo. So, panoorin natin mamaya. Ano nga ba yung ibig sabihin? Pwede natin i-share yon. Kumusta ho kayo? Makilahok ho kayo sa ating kwentuhan. I-like, i-share itong ating streaming at syempre makibahagi po kayo dito sa live discussion natin sa comment section. Ito ang katanungan po ngayon sa inyo mga kabalen. Sino ang iyong pambato sa Giant Lantern Festival? Ayan. Sino ang iyong pambato? At ikaw ba ay excited na? Ito ho yung mga fans ng iba't ibang barangay, 10 participating barangays dito po sa siyudad ng San Fernando. Oo, ang magpapagalingan. Magtatagisan ho sa pagpapasaya sa ating mga judges at sa ating mga manonood. Siyempre, gamit ho yung kanilang mga naglalakihang parol na yung rotor manual kung paikutin, ha. Teka lang, hingin lang ko natin. Ito. Hingin natin yung update dahil sa kasalukuyan ho mga kabalen, actually kahapon naihatid na yung mga parol. Diyan ho sa Robinson Star Mills, Pampanga, kung saan gagawin ito pong Giant Lantern Festival. So makilahok ho tayo sa discussion at syempre kung mapapanood ho, kung gusto niyo panoorin yan, magtungo lamang sa Robinson Star Mills, Pampanga bukas. Alas 6 ho magsisimula ang programa pero bandang alas 5 may mga kaganapan na yan. Ang CLTV tayo tuloy-tuloy ang ating paghahatid. Alas 11 pa lamang ng umaga, samahan niyo po si Kuyang Justin at ang buong puwersa ng CLTV 36 News para sa paghahatid namin naman ng mga update na kailangan din yung malaman, syempre, kaugnay ng panonood ninyo ng Giant Lantern Festival. Ito, banggitin ko, sino-sino ba? Yan, ito yung mga participating barangays dyan sa Ligligang Parol. Mamaya, isa-isahin natin yan, live ho tayo mamaya sa telebisyon, 10:15. Doon pa lang talaga yung actually official start ng ating program. Para ho doon sa mga nakikinig sa akin, kwentuhan muna tayo. Yun ho 10:15 kasi naka-live tayo sa TV. So, pag binalita ko na yung or pag binasa ko na ulit yung programa, tapos babasahin ko ulit, di ba? So, baka wala nang manood. Yun. Pero anyway, yun mamaya, bagitin natin mamaya mga 10:50. Simulan doon natin. So, kwentuhan muna tayo. Yung mga hindi pa nagkakape o hindi pa nagka-coffee break, pang ilang kape mo na to at 10 a.m. Yan yung mga magandang tanong. Pang ilang kape mo na to at 10 a.m. Sabi nila, yung kape naman, ito actually si Sir Billy San Juan sa CLTV. Sabi niya, pag yung uminom ka ng kape, hindi naman agad magte-take effect yung kick niya na hindi ka makakatulog. So pwede ka pang uminom ng kape until may certain time, no?
Pero yung kunwari, lalo na especially yung hapon, uminom ka ng kape. Tapos after 4 hours pa lang usually yung epekto daw nun. So doon pa lang yung kaya pagdating ng gabi, doon ka hindi makatulog. Pero yung bago ka matulog gabi, nagkape ka, tapos natulog ka na, yun, okay pa yun. Parang, di ba may mga tao nagkakape sa gabi bago sila matulog? So, kasi nga hindi naman automatic gising ka agad, parang ganun. So, kaya ako, sa kape, meron akong cut off as much as possible, no? Hanggang karaya. Oo. At least 2 p.m. last coffee ko na yun. Hanggang maximum, siguro 3 cups sa isang araw. Max na yun, no? Kasi di ba parang sa iba, umaabot ng 8. Sino ba yung kayang magkape na 8 kape dito? 8 tasa ng kape. Ayan. Kabilang din ho sa ating mga binabantayan pa lang, development, ha? Ito hong matinding bigat ng trapiko. Opo, heavy traffic, lalong-lalo na sa siyudad ng Angeles kahapon. Sino ho dito yung nakaranas ng stop ball? Yung hindi halos umaandar. Okay? Ito ho, nakausap natin si Ginoong Alvin Perez. At mamaya, alamin ho natin. Tutok lang kayo, i-share nyo lang itong ating kwentuhan. Para malaman natin, ano ba yung naging dahilan? Bakit ganun? Nalamang kalalaho yung daloy ng trapiko. Yan, alamin ho natin maya-maya. Sa NLEX din kahapon, sobrang traffic. May papakita ako. Wait lang. Wild yung traffic kahapon, di ba? Yung mga nakaranas ng traffic. So, eto na nga. Story time muna tayo habang naghihintay tayo ng programa. Magkukwento muna si Kuyang Justin sa inyo. Okay, so kahapon, di ba? So, nag-NLEX ako. Eto na nga. So, sobrang traffic. Dahil sa sobrang traffic, nag-Google Maps ako. Actually, lagi naman ako nag-Google Map. Pero, ginagamit ko lang siya to assess the situation. Kumusta ba yung traffic ba dito sa ganitong kalsada? Namumula ba? Kulay green ba? Di ba? Yung kung may pinapakita ko sa inyo, eto, puntahan natin. Yung Google Traffic, di ba? Ayun, so tinitignan ko kung ano ba, saan ba ako pwedeng dumaan, ganito, ganyan, ano. And then, so ito na kayo nakakatawa, usually, hindi ko siya masyadong sinusunod talaga. Hindi ko siya sinusunod. Chine-check ko lang yung directions and then I go my way pa din na yung alam ko na shortcut na talaga. Yun yung fastest way kasi tried and tested ko na siya. So, ngayon, what I did, sinundan ko yung Google Maps, no? And it led me to a faster way daw. Tapos, ang ending ko, dead end. Nasa ilog ako, men. Oo, ganun siya. Nasa ilog ako. So, anong mangyayari, di ba? So, yun, napunta ako sa ilog. Umikot pa ako, tapos na-stuck ako sa traffic kasi nung palabas ako doon sa dead end, doon sa area na yon, merong isang malaking eskwelahan, labasan ng mga estudyante, high school. So, yun, ganun ako na-trap. At yun na po yung end of story. At ngayon, pagdating ko ng NLEX, ito papakita ko. Nasaan na yung video natin? Ito yung inabutan ko ng NLEX. Ako naman, approaching ako Fernando. Ito naman po ay galing ko ng mga papuntang norte. Kahapon. Diba? Sino nakaranas ng heavy traffic sa norte? Yung NLEX na panaba from Angeles City going to Mexico. Lagpas ng gasoline station sa Lakeshore. Lagpas siya. Mahaba talaga. Ayan, no? So, ganito po. Yung traffic. Well, of course, expected naman na yan. Yung pagbigat ng daloy ho ng mga traffic sa iba't mga kalsadahan. Kasi ginagawa tayo. So, yun lang. Nakakaranas na tinatawag na
Christmas rush. Pero syempre, with proper planning and proper timing, at of course, long-term solution dapat ito sa family. Okay. It has practical saka more yan ho, ganun ho kahaba, mga kabalit, traffic kahapon. Diyan ho sa North Luzon Expressway. Yung going north, northbound. Oo. Hintayin lang ho natin yung 10:15. Yan, kwentuhan muna tayo. Mag-like, share dito sa ating streaming. Ihahatid namin yung ibang mga impormasyon, kaugnay siyempre ng Giant Lantern Festival.
Okay, ang ating katanungan, ha? Makilahok ho kayo sa ating discussion. Itag mo na yung kilala mong taga-barangay. Ha? Taga-barangay Bulaon. Yan. Yung kilala mong taga-barangay San Nicolas. Tag mo na. Oh. Dito pong tao, San Jose. Yung taga San Juan, Santa Lucia, Santo Niño, Telabastagan, Calulut, Del Pilar, Dolores. O rin po kabalen. Deng Mialiwang Barangay, Amakiabe, Tigligligan, Parul, yan pong Banwa. Okay, welcome po muli dito sa ating CLTV 36 news stream. Sa lahat po ng mga nakatutok, eto, yan, official na ho nagsisimula itong ating programa. Live ho tayong napapanood sa Facebook page ng CLTV 36. Gayon din ho sa YouTube account, sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. At syempre ho mga kabalen, sa television. Nationwide ho ang CLTV via Signal Channel 115, Luzon, Visayas at Mindanao. At syempre sa ating 38 cable partners dito po sa Central Luzon at sa Digital Free TV Channel 36 dito po sa Pampanga at ilang bahagi pa ng ating rehiyon. Scan nyo na ho ang inyong mga TV sets, yung mga TV box ninyo para makuha yung CLTV kung hindi pa ninyo nasasagap ang mabuting balita na nandyan tayo sa digital. Iba-ibang box, kahit anong brand, Affordabox, Baron, ano pa ba? Black box, kung
Commander pa ba yung black box? Basta yung ano, yung Baron at saka for the box yung mas alam ko na nagagamit ko. I'm not familiar. Meron eh. Merong ibang brands, ano. Tapos meron naman mga TV na ready na. Yung inyong ano tawag dito, TV ready na or digital ready na yung inyong mga TV. Yan, yung mga technical terms. So yan. So anyway, panoorin ho natin, ano, scan natin. So para simple, kung kayo ay mayroong mga digital box, ano, turuan ko lamang kayo. Kunin niyo yung remote control, may makikita kayong menu or may makikita kayong scan, ano. Kung walang scan, diretso kayo sa menu, tapos tingnan natin yung scan or channel search. Doon sa scan, pwedeng click diretso, tapos auto search. At kusang lalabas ho yung CLTV, ano. Tiyakin lamang na nasa maayos na pwesto yung inyong antena. At pag when we say maayos, hindi po siya nakatakip ng kahit anong bagay, walang nakaharang, wala sa ilalim o yung nasa loob ng aparador, di ba? Dapat malapit sa bintana as much as possible. Kung pwede nakalabas, nasa bubong or not necessarily sa bubong, ano, pero kung bababa yung lugar ninyo, may possibility na kailangan niyo siyang ilagay sa bubong. But when you live, when you're staying doon sa isang mataas na lugar, okay lang po yan. Yan. So sige po mga kabalin, i-like and share ho ninyo itong ating news streaming upang sa gayon sama-sama ho tayong magkwentuhan at magbibigay ho kami ng mga update sa inyo kaugnay nitong pinakaabangan nating Giant Lantern Festival. Para po sa mga katututok lamang ngayon, lalong-lalo na sa kanilang telebisyon, ako po yung news streamer Justin Dizon at ito po ang CLTV 36 News Stream, ang tuloy-tuloy na pagbibigay ng makatotohanang balita at impormasyon, ang tuloy-tuloy na pagbibigay ng balita at impormasyon na may paggagamitan, ano, na ika nga anong silbi niyan ng info na yan para sa amin. At ito bong info na to mga kabale, lahat ng binabalita natin, lalong-lalo na sa mamamayan ho ng Pampanga at mamamayan ng Central Luzon. Ito toko para sa inyo to, ano. Okay, yan naman ho yung talagang yan ho yung ika nga tungkulin ng CLTV 36, ano. Binuo naman ho ito ng ating mahal na founder, the late Levi P. Laos, para ho makapaghatid ng balita at impormasyon sa mamamayan ho ng Pampanga, sa mamamayan ng Central Luzon. At itong balita at impormasyon na to ay tungkol po sa kanila. Balita at impormasyon na kanilang magagamit, ano? Oo, kasi minsan manonood ka ng television tapos makikita mong balita, di ba? Of course, hindi ko naman sa pero syempre, puro lahat tungkol sa Metro Manila. Wala naman tungkol sa atin dito sa Pampanga. Paano na, di ba? So, hindi mo rin alam. Traffic update, sa EDSA updated ka, pero taga dito ka sa Pampanga. Di ba? So, tutok lamang sa CLTV 36. At para po dyan sa mga ganyang klaseng balita. Weather update. Alam natin yung weather dyan sa ibang lugar. Pero dito sa Pampanga, dapat malaman din natin dahil taga dito ho tayo. At yan ho ang misyon ng CLTV. Hindi ko kami nakikipagkompetensya sa mga naglalakihang istasyon dyan sa Metro Manila. Alam natin. Siyempre, malalaking istasyon talaga yan. Ang sa atin sa CLTV, balita at impormasyong makatotohanan at mapakikinabangan para ho sa mga Kapampangan at sa lahat ng mga mamamayan ng Central Luzon. Yan ho mga kabalin, ha? And speaking of mamamayan ng Central Luzon, ito silipin natin. So, sa mga babiyahe po, lalong-lalo na ngayon pong Friday the 13th, ngayong araw ho ng Biyernes, syempre magwi-weekend. Tapos bukas, Giant Lantern Festival pa. For sure, marami yung uuwi o marami yung luluwas pa Pampanga dahil gusto nilang mapanood itong Ligligang Parul kung saan 10 barangay ang magtatagisan ng kanilang mga display, ng kanilang pailaw. Pero mamaya, papakita natin yung patikim. Pero ito, silipin muna ho natin. Real time. Real-time traffic situation po. Traffic monitoring muna via NLEX Corporation. Ang inyong pong nakikita ay live ho yan as of 10:21 ng umaga. Ngayon pong Friday the 13th ng December. Eto, mga kabalin. Isa-isahin po natin yung mga box. Nakikita ninyo yung mga itong northbound, ayan, may mga nakikita nyo, yung makakapal na volume na, no? But of course, maaga pa, we're past the rush hour.
Pero ngayon, wala nang rush hour sa traffic eh. Before, sabi natin, okay, rush hour, ganitong oras. Okay. Lalo na sa Metro Manila. Pero ngayon, wala na rin eh. Wala na rin rush hour. Parang lagi ng traffic. Ano? Anyway, so ito yung sitwasyon ng daloy ng trafiko. Lakihan lang natin. Sa ilang bahagi po ng North Luzon Expressway, dito muna tayo sa itaas, sa northbound lane ng dito po tayo sa itaas, leftmost, Yan, northbound lane po ng Balintawak Toll Plaza. So maluwag na maluwag pa sa mga oras na ito. So sa mga makakauwi early out, ito na yung chance mo habang wala pang pila. Yan, napakaluwag pa po nung approaching lane sa Toll Plaza ng northbound dyan sa Balintawak sa North Luzon Expressway. Ayan. At dito naman sa kilometer 14, area ito ng yung may papuntang NLEX Connect, mayroong volume ng mga sasakyan, do tuloy-tuloy naman ang kanila pong pag-andar. At ito sa Mindanao Toll Plaza, may mahabang pila lamang dyan sa may cash lane. Pero yung mga naka-RFID, papasok ko ng Quezon City dyan sa may Mindanao Avenue, sa Mindanao Toll Plaza, wala hong pila sa mga oras na ito. At kung ikaw naman ay nandito naman tayo sa baba tayo, leftmost pa din. Yang kung nakikita ninyo, may Kawayan Interchange Bridge, maluwag pa din yung daliho ng trapiko dyan. Pwera na lamang dun sa mga service roads at dun sa lane na pa-exit sa mga toll plaza. Yan, nakikita nyo, may pila ho dyan nitong mga bus at mga truck at ilan pang mga sasakyan. Dito sa northbound naman ng Bocaue Toll Plaza din, yung nasa bandang gitna ho, sa ilalim ay mabilis ang daloy ng mga sasakyan sa mga oras na ito. Ganyan din ang sitwasyon sa magkabilang linya ng San Fernando portion ng North Luzon Expressway. Yan hong nakikita ninyo sa gawing kanan sa bandang ibaba. Yan ho yung area ng syudad, San Fernando. At sa mga oras na ito, bagamat may volume ng sasakyan than the usual, di ba? Mabilis pa din naman at wala namang build up. Yan ho mga kabalen, paalala natin sa mga nagmamaneho, iba yung pag-iingat. Huwag ho tayong magmadali. Pasasaan pa't makakarating ka rin sa iyong paroroonan. Kaya naman, ikay magdahan-dahan sa pagmamaneho. Huwag mong biglain, mag-ingat, mag-ingat ho tayo at iyakin na nasa maayos na kondisyon ang ating mga sasakyan sa lahat ho ng mga babiyahe. Do not forget, blow baguettes. Yung blow baguettes, lagi ho nating sinasabi. Ano ba yung mga dapat tandaan pag sinabing blow baguettes? Check ho ninyo yung battery, yung lights, yung oil, yung water, yung brake, yung air, yung gas, yung engine, yung tires, at yung self natin, yung sarili. Siyempre, dapat nasa maayos na pangangatawan, nasa maayos na kondisyon. Okay, so ito, basahin muna natin, bigyan daan natin yung mga ilang nagkomento. Siyempre, ito, gaya nga ni Liana, ayan, sabi niya, digliga na bukas. Opo, si Liana kanila, kahapon, talagang tutok na tutok dito sa preparasyon ng Giant Lantern Festival Executive Committee. At very exciting yung mga mangyayari, ito si Julius, Metro Manila Christmas Lantern Festival 2024. Okay. So, when is this happening, Julius? Kailan ho ito? Ayan. At si Brian, ito, masugid na taganood natin mula sa Silang, Cavite. Shoutout po. Wala po ba face out po sa Pampanga? Face out ng alin, Brian? Yan, maraming salamat, Brian, sa iyong pagtutok dito sa ating programang CLTV 36 News Stream. Yan. At sa lahat po ng mga nagkomento, tuloy-tuloy lamang sa pagpapadala ng inyong comments. Babasahin po yan ni Kuyang Justine. Kung may gusto kayong ipa-shout out, Oo, shout out po. Ito, shout out. Yung mga alumni ho ng Assumpta Technical High School. Ayan, din ka na akong kaskwela.
Nagkataya po yung Grand Alumni Homecoming happening on the 30th of October. December. October tuloy. Bakit ako napunta sa October? Okay. Ito, may binabasa kasi. Oo. December po. December 30. Ayan. Sige po, silipin naman natin ngayon ang magiging lagay ng panahon. Ito po yung latest weather report mula sa Weather Bureau, Pag-asa. Ay, teka lang, loading. Ayan. Take two. Ayaw pa daw. Balik muna tayo dito sa traffic. Sige, teka lang ho . Ito mga kabanen, ang weather update mula po sa ating Weather Bureau, Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest weather update ngayong araw ng Biyernes, December 13, 2024. Sa kasalukuyan po ay wala pa rin tayong binabantayan na LPA o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility, bagamat asahan pa rin po natin yung maulan na panahon sa iilang bahagi po ng ating bansa, dulot po ng mga weather systems na patuloy pong nakakaapekto sa ating kapuluan. Unang-una, yung epekto ng northeast monsoon ay nararamdaman pa rin dito sa may area ng northern Luzon at magdudulot pa rin po yan ng maulap na kalangitan at may kasama po yung may hinang mga pagulan sa eastern section ng northern Luzon area. Meanwhile, sa may bandang Mindanao po, may namamataan din tayong mga kumpul na kaulapan na nakakaapekto sa may southern portion ng Mindanao. Yan po yung Intertropical Convergence Zone or ITCZ na unti-unti pong nag-shift or nag-adjust po siya pababa. So yung mga kaulapan po na yan is mostly makakaapekto lamang sa may katimuang bahagi ng Mindanao as well as sa Palawan. So magiging maulan pa rin po sa ilang bahagi po ng Mindanao ngayong araw. Sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, may namamataan din po tayong mga kaulapan dito po sa may bahagi ng Southern Luzon, although nakikita natin na papanipis na po yung mga kaulapan na yan. So asahan pa rin po natin, or possible pa rin po yung mga kalat-kalat mga pagulan, pagkidlat at pagkulog sa may bahagi po or ilang probinsya sa Southern Luzon, dulot po ng epekto ng easterlies o yan po yung mainit na hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko. At sa nalalabing bahagi po ng ating bansa, dyan po sa Visayas, sa nalalabing bahagi ng Mindanao, sa may Palawan, and the rest of Luzon area ay magiging maaliwalas man po yung panahon except na lamang po yung mga panandalian o mga biglaang buhos ng ulan. At sa mga susunod na araw ay inaasahan po natin na magpapatuloy pa rin po yung generally fair weather conditions this coming Saturday sa malaking bahagi po ng ating bansa. Ngunit unti-unti pong lalakas ulit yung epekto ng hanging amihan ngayong darating na weekend. At kaagipat po sa paglakas ng epekto ng hanging amihan ay muling babalik yung epekto ng shear line o yung pagsasalubong ng malamig at mainit na hangin. So possible po by Saturday evening or sa darating na linggo ay magdudulot po ulit yung shear line ng mga pag-ulan sa may bahagi po ng Quezon, pati na rin ng Bicol region. Possible po this coming weekend po yan or sa kalagitnaan ng weekend. At possible din po na makaka-apekto din siya sa mga karatig na probinsya. Meanwhile, for this coming weekend at least ay wala pa rin tayong namamataan or ine-expect na LPA o bagyo na posible pong maka-apekto sa anumang bahagi ng ating bansa. So besides po yung malakas na amihan na posible pa rin pong magdulot ng mga pag-ulan sa may northern Luzon, pati na rin yung shear line na posible pong magka-apekto sa may bahagi naman ng southern Luzon ay makakarans pa rin po ng maaliwalas or generally fair weather conditions sa nalalabing bahagi po ng ating kapuluan, liban na lamang po yung mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan dulot ng mga isolated na thunderstorms.
Sa magiging lagay naman po ng panahon ngayong araw dito sa Luzon, dulot ng patuloy na epekto ng hanging amihan, ay magiging maulap pa rin po yung papawirin sa may bahagi po ng Cagayan Valley, as well as sa ilang portions ng Cordillera Administrative Region, dyan po sa may Apayao, Ifugao, gayon din sa Mountain Province at Kalinga. Yung mga pag-ulan po na naasahan po natin dyan is mostly mga light rains o mahina mga pag-ulan o mga pag-ambon. Dito naman po sa eastern sections ng Southern Luzon, dyan po sa may Quezon, pati na rin sa Bicol region, posible pa rin po yung mga kalat-kalat mga pagulan, pagkidlat at pagkulog, ngunit hindi po natin inaasahan na kalakasan po siya kung ikukumpara noong mga nakarang araw dulot na epekto ng shear line. So easterlies po ang magdudulot ng mga pag-ulan sa bahagi po ng Quezon at Bicol region ngayong araw. At sa nalalabing bahagi naman po ng Luzon, so for Ilocos region, so may Abra, gayon din sa Benguet at sa malaking bahagi po ng Central Luzon, magiging maaliwalas din po yung panahon. May mga posibilidad lamang po na mahihina mga pag-ulan o mga pag-ambon na mabilisan lamang. And for areas naman po ng Metro Manila, sa nalalabing bahagi po ng Calabarzon as well as portions naman po ng Mimaropa, mostly mga localized thunderstorms po ang posible pong magdulot ng mga pag-ulan. So ito po yung mga saglitan o mga panandaliang buhos ng ulan na mas madalas nararanasan sa hapon o sa gabi. So monitoring lamang po ng mga thunderstorm advisory na nilalabas po ng ating Pag-asa Regional Services Division. For the temperature forecast naman po ngayong araw sa mga piling syudad dito sa Luzon, so, sa Tugigaraw po, yung agwat ng temperatura ay maglalaro mula 24 hanggang 30 degrees Celsius, 33 degrees Celsius maximum temperatures naman inaasahan ngayong araw dito sa Lawag. At yung agwat naman ng temperatura sa Baguio ay maglalaro mula 17 hanggang 25 degrees Celsius. Sa Metro Manila, yung maximum temperatures po natin ay aabot ng 31 degrees Celsius. Para naman po sa Tagaytay, maglalaro na 22 hanggang 29 degrees Celsius at 32 degrees Celsius maximum temperatures naman ngayong araw dito sa Legazpi. So magiging lagay naman po ng panahon sa nalalabing bahagi ng ating bansa, gaya po ng nabanggit natin kanina, yung Intertropical Convergence Zone, yung axis po niya ay nag-shift pababa. So dito na lamang po sa may katimugang bahagi or southern portion ng Mindanao nakakaapekto yung ITCZ. So possible pa rin po yung mga kalat-kalat mga pagulan, pagkidlat at pagkulog sa may bahagi po ng Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, at mataas lamang po yung posibilidad ng mga isolated o biglaang pagbuhos ng ulan sa nalalabing bahagi po or sa southern portions ng Mindanao. And for the rest of Palawan, Visayas, pati na rin sa Mindanao area, magiging maaliwalas po yung panahon ngayong araw. So mainit po, lalong-lalo na pagdating ng tanghali at may mga posibilidad lamang po ng mga isolated thunderstorms pagdating naman po or mas madalas sa hapon o sa gabi. Temperature forecast naman para sa mga piling syudad dito po sa Palawan at Visayas, yung maximum temperatures po sa Kalayaan Islands aabot ng 31 degrees Celsius at 32 degrees Celsius naman para dito sa Puerto Princesa. Para naman po sa Iloilo, yung maximum temperatures po natin aabot ng 31 degrees Celsius, 26 to 30 degrees Celsius ang agwat ng temperatura inaasahan ngayong araw dito sa Cebu. At yung maximum temperatures naman para sa Tacloban aabot ng 32 degrees Celsius. So, para naman po sa temperatura sa mga piling syudad dito sa Mindanao, for Zamboanga po, aabot ng 32 degrees Celsius maximum temperatures. Sa Cagayan de Oro ay 25 to 30 degrees Celsius. At para naman po sa Metro Davao, yung agwat po ng temperatura ay maglalaro na 26 hanggang 31 degrees Celsius. Sa kalagayan naman po ng ating karagatan, wala pa rin po tayong gale warning na nakataas sa anumang dagat baybayin ng ating bansa. Ngunit iba yung pag-iingat pa rin po sa mga planong pumalaot sa mga dagat baybayin ng Northern Luzon dahil posible pa rin po yung mga katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Sunrise po natin ay 6:12 a.m. at sunset ay 5:29 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang aming social media accounts at ang aming website, pag-asa.ust.gov.ph. Yan lamang po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Magandang umaga po sa ating lahat.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Gaya ho ng nabanggit ko kanina, live ho tayong napapanood sa Signal Channel 115 nationwide ho ito mga kabalen. At syempre sa Digital Free TV Channel 36 dito po sa Central Luzon at sa ilang mga piling lugar sa Central Luzon at sa dito po sa Pampanga. At syempre, live ho tayo sa Facebook page ng CLTV at CLTV 36 News. Gayon din po sa ating YouTube channel at CLTV 36. Ayan, bigyang daan muna natin yung ilang mga nagko-komento. Ito yung sinabi ni Brian. Wala po bang face out ng jeepney sa Pampanga? Watching from ilang Cavite More Power, CLTV 36. Merong modernization, Brian. Yung ongoing yung program. At ayun, syempre may mga tumututol din, merong mga no to face out, may mga grupo, yung ilan naman, hinihingi nila mas mahabang oras, yung iba naman, pabor, oo. Pero yung iba ay sinasabi mabigat at hindi talaga nila kaya yung bayarin once na mag-shift sila dun sa bagong jeep at kung magiging co-op daw sila. Yun yung ilan. Pero pagdating dun sa parang franchise consolidation, balikan natin. Pero yung last report natin mataas na almost 90 kung di ako nagkakamali dun sa figures. Tiyakin ko lang muna pero ayon sa ating LTFRB Region 3, marami na yung pa-consolidate ng kanilang prangkisa. Ayan. So, sige mo, Brian, gagawa tayo ng follow-up report kaugnay niyan sa mga darating na araw. Okay, thank you, Brian. Sige po, mga kabalen, tuloy-tuloy pa ang ating pagbabalita. Silipin naman ho natin yung gaya ho ng aking binabanggit. Silipin natin yung ilang mga kaganapan dito naman sa Facebook page ng CLTV 36. Ito, merong aksidente kanina dyan sa may Pandan Magalang Road. Isa pong nakabisikleta. Umaga ho yan. Agad naman pong nakaresponde yung mga enforcer at yung police. Yan po yung kuha ni Kuyang Paulo G. So, paalala ho, kaliwat kanan. Ito, mga kabalen, real talk. Kaliwat kanan ho, itong mga inuulat at napabalitaan natin na aksidente sa kalsada. Di ba? Kung makikita niyo sa national news, kahit yung sa Metro Manila, sa EDSA, sa Katipunan, tama yung Aurora flyover, di ba? Yung Karambola. And then, naman ako napanood sa araw. Dito Manila, at dito rin sa Pampanga, marami tayong namamonitor, kasi magpapasko, maraming nasa kalsada, maraming tao nagmamadali, maraming taong aligaga, holiday season may holiday rush, kung tawagin. Parang lahat tayo nagmamadali. Lahat po gustong makarating doon sa pupuntahan. Christmas party, shopping, trabaho, at kung saan pa, di ba? Sa maraming lugar. Essential man, ganun ho talaga, pero eto, paalala, yung pong pagmamadali, minsan dyan ho nagsisimula yung mga tawag dito, aksidente, mga disgrasya. Kaya po, wala rin namang magagawa kung ikay matataranta sa kalsada, mag-ingat na lang, kabalen, dahan-dahan po tayo. Be mindful. Ngayon, kung kailangan talagang mag-adjust doon sa oras, agahan para hindi ma-rush, para hindi po mataranta. At kung pag na-stuck ka doon sa traffic, or kung natataranta ka, isipin mo na lang, pag nagkaroon ng aberya sa kalsada, mas madedelay ang iyong lakad. So, dapat prioridad pa din yung kaligtasan, di ba? Pag nagmamaneho tayo. So, sana po nasa mabuting kalagayan na itong ating cyclist. At saka pag ganito, nasa bike lane, Ako based sa litrato, nasa bike lane. Ayun, nasa bike lane to sa Pandan. Oo, nagbibisikleta rin ako, dumadaan ako dyan. Nasa bike lane siya. Di ba?
Sana, of course, ayaw nating mag-arrive to conclusions kung ano yung nangyari talaga dahil wala pa tayong detalye. Pero sana ho mga kabalin, share the road, lalong-lalo na sa mga siklista. Kakarampot na nga lang ho yung bike lane, minsan inaagawan pa natin sila di ba? Maninermo na ako. Biyernes na Biyernes, Kuyang Justin, mainit ulo mo Hindi, sa totoo naman, di ba? Totoo naman. I'm sure yung mga nagbabike ko nakaka-relate sa akin. Pagkakitid-kitid na lamang ng bike lane, parang ganyan. Pagkakitid-kitid na lamang ng bike lane, sasakupin pa. At dyan ho minsan madalas kawawa naman ho yung siklista. Ayan mga kabalin, Yan ho iba yung pag-iingat para ho sa lahat ng mga nasa kalsada, lalong-lalo na ngayong holiday rush. Be mindful. Ika nga, Wag ho tayong tawag dito, papataranta. At focus lang ho tayo. Makakarating ka rin. Traffic lang talaga, pero makakarating ka rin. Wala ring magagawa yung pagmamadali, yung init ng ulo at yung paggitgit. Yung singit ng singit. Pag sumabit ka, lalo ka pang madedelay. Di ba? Mas malaking problema 'yan. Di ba? Sige po mga kabalin. Ito naman, balikan natin yung highlight nitong Most Outstanding Kapampangan Awards kung saan 2 organisasyon po at 11 individual ang kinilala sa pagtatapos po ng pagdiriwang ng linggo o araw o Aldonaning Kapampangan. Ay po yung report. Kapamilataning Proclamation No. 2226 Series of 1982 ang pinirmahan ng former President Ferdinand Marcos Sr. may deklarayang Pampanga Day in December 11. Uli na niti, banwa-banwayang mararapat ing Aldoning Kapampangan at metong karimpeka highlight na niti ing Most Outstanding Kapampangan Awards o MOCA. Mumuna yung Kapampangan at inyang bitbit at tetagan at kabayanihan. Kadua, matasyahuri, kabyasnan ating katutubo ng gelingan. King kapat-aralan 50 Aldoning Kapampangan, midinan lang galal ding 10 metong individual at 2 aguman. King tatangalan ang Most Outstanding Kapampangan Awards 2024, ang merapat niting Miyerkules, December 11, King Kingsborough International Convention Center. King Institutional Category, ingapong Monica de Minalin Multipurpose Cooperative ing MOCA for Social Services. Kabang MOCA for Performing Arts naman ing Artisan Tarita. Anton Victoria Luge naman ing Menikwang MOCA for Medicine. At Inowelina Ramos ing MOCA for Science and Technology. MOCA for Education naman ing President ning Don Honorio Ventura State University o DAVSU ay Enrique Backing. Kabang dating presidente ning Pampanga Press Club ay Peter Alagos naman ing King MOCA for Mass Media. King larangan na ning sining, ikwana ning theater artist ay Abigail Danica Adriano ing MOCA for Performing Arts. At ing mandukit ay Nicolas Luge naman ing MEPI King Visual Arts. MOCA for Government Service yo Itea Maria Rica del Rosario, Administrative Assistant to ning Department of Social Welfare and Development Region 3 Office. Most Outstanding Kapampangan Awardee naman for Social Services ay Elena Tesoro adin na naman ng College of Social Sciences and Philosophy ning DAVSU. Ing Philippine National Swimmer ay Gian Santos ning Dau Mabalakat, ing Menikwaking MOCA for Sports. Ing dating City Administrator ning Balayan Minalin ay Edgardo Maganto Yambao, ing mepili para king posthumous category for government service. Samantala, tinanggap yan namang galal ing Chairman and CEO ng Laos Group of Companies ay Elisette Laos Velasco ang timong Most Outstanding Kapampangan Awardee for Business. Para kaya, maging posible ing achievement ay ni nung alala rin suporta na ning kayang LGC family at rin kayang empleyado. Ang pangarap nimo po bilang pribadong negosyante is makasawop at saka po mapaayos ang kalagayan daring kaya katamong kabalen. Pero ini pong rekognasyon na bibiyayo po kaya kami ay lalo pong magpasikanlub kaya kami para gawan ni papuing nararapat para kayong probinsya.
Salamat yan naman Ilaos Velasco, King Pampanga Chamber of Commerce and Industry, King Kayang Panga-nominate. At tatanda ng menikwala mo na manggalol, King Mokareng Pengari ng Laos Velasco ay Levi Laos King Banwang 1991 at Maria Teresa Laos sa niyang 2002. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Yan po, kabalan. Hindi kita, no? Deni pong sablang tinanggap galal. Kini po king Moka. At congratulations. Kaya pong matenahang Kapampangan. Nawenta naman ng maging pamagsadya king Giant Lantern Festival. Kini pong at kung pakilala rin kayo kapalan. Hindi pong lantern maker. Ay, hindi pong lantern maker. Hindi pong barangay kapitana ng Santa Lucia. Wow. Dati ho siyang lantern maker. Lantern maker turned barangay captain ng Santa Lucia. Eh, syempre, kung mataas yung stake, yung dapat patunayan, mas mataas po, higher stake nga, ika nga, no? Yung sa kanya. Mas merong mas pressure, di ba? Kasi barangay captain siya, tapos dati ba siyang lantern maker. At kaya naman, meron ho siyang nais patunayan sa Giant Lantern Festival 2024. Kilalanin ho natin siya sa ulat na ito. Lantern maker turned barangay captain. Siya ay si Kapitan Roland David, ang namumuno sa Barangay Santa Lucia, Ciudad San Fernando, Pampanga. Kaya naman sa paggawa ng kanilang pambatong higanting parol para sa Giant Lantern Festival, siya ay hands-on, katuwang ang kanilang grupo. Pagdating sa mga lantern maker, halos karamihan nandito lahat ng mga Giant Lantern maker na gumagawa ng parol ng siyudad ng San Fernando pagdating sa competition. Marami kami dito sa Santa Lucia. Karamihan mga pamangkin ko, mga kumpare. At saka hindi ito pinaghandaan ko talaga to dahil first term ko ngayong barangay captain at dating lantern maker, lahat ng best ko gagawin ko rito para manalo kami. Maging bentahe kaya ito para makamit ng Santa Lucia ang championship ngayong taon? Ang kanilang lantern maker na si Carl Ernest Kiwa, 16 years old pa lamang na magsimulang gumawa ng higanting parol. At ngayong GLF 2024, sila ay motivated sa tatlong bagay. Isa na rito ang maipakita ang sining ng lantern making. Number one goal namin is to win the title, and siguro second is to show na ano yung talent ng mga Fernandino, hindi lang sa bansa kundi sa buong mundo. Number three is manghikayat ng mga bata na paano, kung gaano kaganda yung paggawa ng parol at yung kultura ng San Fernando. Samantala, para sa mga nais manood at masaksihan ng personal at tagisan ng mga higanting parol, magaganap ang Giant Lantern Festival 2024 sa December 14 sa Robinson, Star Mills, Pampanga. Sa mga hindi naman makakapunta, sagot na namin kayo dahil maaari ring mapanood ang GLF ng live sa CLTV 36 at sa aming social media platforms. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Maraming salamat po sa pagtutok ninyo sa telebisyon, At bakit nagsusorry pag nagsusorry si Ronald Gonzalo? Ayan, maraming salamat po sa pagtutok sa telebisyon. Pero Ronald, huwag ka mag-sorry, hindi talaga uulan bukas. Naniniwala ako sa sinasabi mo. Ayan, hindi na uulan bukas. Ayan, tuloy-tuloy ho tayo. Tapos na ho yung programa natin sa TV. Ayan, para magbigay daan sa ilang paalala, ilang patalastas. Pero dito ho sa Facebook, tuloy-tuloy ho yung ating streaming. Ayan. Kaya kwentuhan ulit tayo. Mas relax, Pag television kasi kailangan, very formal, Oo. Yan, Renz, Ayan, thank you. Okay, salamat po sa lahat ng mga tumutok sa television, sa Signal, Channel 115 at sa CLTV Channel 36. Bukas ho, magkita-kita tayo sa Giant Lantern Festival 2024. Okay. Okay na ba yan, Renz? Okay na ba yung extra ko? Ayan.
Thanks. Okay na po, sir. Ayan. Thank you, Renz. Thank you. Maraming salamat, Renz. Renz Steven Correa. Ito po ang ating master control switcher. Ha? Oo. Kung ano yung pipindutin ni Renz, yun ang mapapanood nyo sa telebisyon. Ha? Ganyan ho, ka-importante. Yan, pagpindot ni Renz dyan. Thank you, Renz. Ha? At si Renz, syempre, talagang... Okay, sige, tuloy-tuloy yung ating kwentuhan. Dahil gaya ng binabanggit ko, syempre, di ba? Iba yung iba yung... Totoo yun, no? Yung mga nakikinig. Kahit siguro kung napapansin niyo, iba yung behavior sa TV, iba yung sa social media. No? Kahit yung pag how you present the news, di ba? Pag tumanda tayo, nung bata tayo, mas, di ba, parang mas nakikita natin, formal talaga eh. Di ba? Hindi nga tumatawa yung mga newscaster. Pero ngayon, you see the human side of them. Which is tama naman, di ba? O lang din naman ho yung mga nagbabalita. Siyempre, meron silang kailangang image. Merong, naman pero kailangan magpakatotoo. Yung kung ano ka, di ba? Yun yung pakita mo, di ba? Good morning, sabi ni Ronald. Ronald, salamat ha. Yan, weather conditions. Nag-update sa atin si Roald. Ronald, sabi niya, 28. Malamig nga, no? Malamig. Malamig, oh. Sige, silipin natin yung iba pang mga iba pang mga paghahanda, para po sa Giant Lantern Festival. Ano yung ilang... Ito naman mga kabalen, yung Barangay Santo Niño, ayan ay target ho nilang bihagin ang puso ng mga manonood at ng mga viewers. Fernandina natin. Magawa kaya nila ito? Ayan, alamin ho natin. Tuwing Disyembre, nakatutok na ang atensyon ng bawat Fernandino at Fernandina at iba pang kabalen sa mga kaganapan sa Giant Lantern Festival. Puspusan din ang paghahanda ng komite at syempre ng mga participating barangay. May 10 kalahok sa ligiligang parol ngayong taon at isa na rito ang Barangay Santo Niño. Dahil ito ang first full year bilang kapitan, itinodo raw ni Kapitan Janino Padilla ang kanyang suporta sa kanilang higanting parol. Kahit na medyo magastos yung Giant Lantern natin, talagang nagpursige ako para makasali ulit. At yun nga yung sinabi ko, taon-taon sasali kami dahil yan ang tradisyon ng Cito Tourism at nakakatulong sa atin. Ang lantern maker ng barangay ngayong taon ay si Byron Bondoc mula sa pamilyang Tanyag sa paggawa ng parol. Kaya't malaki raw ang tiwala ng barangay na makapasok sila sa linya ng mga magpapasiklab at mangunguna ngayong Giant Lantern Festival 2024. Siyempre tiwala ako sa kanya dahil sa kanya ko pinagawa. 100% akong may tiwala sa kanya na kahit paano makukuha niya yung goal namin na mapasok namin yung Final 3 or Final 4. Okay na sa amin yun. Importante nakipag-competition kami dito sa ng tourism natin. Hindi naman daw bibigoin ni Bondoc ang tiwalang ito. Malaking suporta yung mga city government tsaka yung kapitan namin. Kaya yung best namin, bibigay namin sa amin. Kaya pipilitan namin talagang manalo. Si Bondoc na kaya ang susi para makuha ng Barangay Santo Niño ang kanilang unang kampyonato. Abangan sa Giant Lantern Festival 2024 sa December 14 sa Robinson Star Mills, Pampanga. Maaari rin itong mapanood ng live sa CLTV 36 Digital TV at sa aming social media platforms. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Ayan mga kabalen, inyong nakita naman yung paghahanda ng Barangay Santo Niño para po sa Giant Lantern Festival. Ito, nagkaroon din ng Coraldal. O ibang balita naman, silipin ho natin itong nangyaring Coraldal Festival. O, sa dyan ho, sa may Barangay Santa Lucia din yan. Dito lamang
December 11, Miyerkules. Nitong Miyerkules po. Narito po ang highlight. Ang gagaling ng mga bata, no? Ang galing ng mga nag-perform. Tsaka ang kukulay, ang saya. Congratulations pala dun sa mga organizers at syempre sa lahat po ng participants nitong Coral Dal. Ito, panoorin po natin. Happy faces, makukuling imalan ang pong mga regular props. Iniingdis ng ming eksena inyang bisitan mila, rikayanakan ng pong deboto ng Santa Lucia Parish Church kay Ciudad San Fernando. 6 lang grupo rin pepakit gelingan king pamanerak, uling metong mankarela alang bisang paisambot, king mera patakural dal street dance competition inyang Miyerkules December 11. Ing ligligan ay ni amararapat balang banwa, metong ya karing peka highlight ng selebrasyon da para hing kapiesta ng karelang patron ay Santa Lucia ng Syracuse. Actually, may gumpisaya po yung kaya kaming Coral Dal Festival in the year 2004. Tapos, medyo mitok lang niya pong bagya kanita. So, may revive ya po yung Coral Dal Festival anyang 2022. Ang kapungin ni makulit, masiglay pa rin yung kaya kaming Coral Dal Festival. Ing pamag Coral Dal ang tiya mong pangatikang Santa Lucia, nung nuka rin teterak la rin kayang deboto, mang medina lang sika ng katawan, kapang fertility naman ing anyawaranda, rin bisang may kaanak. Para naman ka rin aliwang deboto, para alan niya mo naman kano ini, mang lakwas siya pang lumalam ing karelang kasalpantayanan. Nung nagsimula ako na sumali dito sa mga event sa simbahan, na nafe-feel ko na parang gumagaan yung pakiramdam ko, yung ganon. Every year po, ginagawa po namin yung panata namin kay Apong Lucia para sa mga kalusugan namin, sa pangangailangan sa bawat tao. Agpangkang Engineer Manuel Wong, ing Hermano Mayor at Committee Head na ning Kapiestan king Santa Lucia Parish Church nganing Banwa, maulagala ring makanining piyaglon ang pong selebrasyon, uling tradisyon netaga na iti karing sablang Pilipino. Pinapakita pa rin natin na ang resiliency ng mga Pilipino, no? Basta't fiesta ng ating mga patronal saints ay binibigyan natin ng halaga para naman of course to celebrate and to give grace. Samantala, oy nina, muntata na resulta na ninglikligan. Ing Santa Lucia Parish Church ing Menyambut Best in Coral Dal Festival Street Dance. Ikwade mo rin ing Best in Festival Costume, Best in Headdress, at Best Coral Dal Festival Performing Group. Crowd favorite naman ding Parish Solidarity Wellness Group, kapang Best in Choreography la rin St. Mary's Chapel, at Best Coral Dal Queen naman ing San Nicolas Chapel. Ikwa na naman ng Santa Lucia Integrated School ng Special Awards, kaya ing Most Disciplined Group, Most Synchronized at Most Energetic. Mitmo lang sayari sa blang participants sa Menyambut, uling menuli lang certificates dati ang pong cash prize. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Kabalen, magpaalam na ako pa mo po. Follow, like, and subscribe kayo po kay CLTV 36. Dakal pong salamat. Maraming salamat sa inyong pagtutok sa Friday edition ng ating news streaming. Magkita-kita ho tayo. Mamayang gabi, mamayang hapon, 5 p.m. sa POV. Live ho tayo sa Robinson Star Mills, Pampanga. At para ipakita natin yung final preparation, yung finishing touches. At syempre, para mas ma-excite yung mga manonood dyan ho sa Giant Lantern Festival 2024 na gaganapin ho bukas. Ganap na alas 6 po ng gabi yan dyan sa Robinsons. Doon sa mga nagtatanong, yung ibang mga barangay, meron ho silang mga video, mapapanood nyo sa page ng CLTV 36. Naipalabas ko na ho nung mga nakarang episode natin, yung iba. So, sunod-sunod ho kasi yan. Kaya dalawa yung pinalabas natin. Ngayon, kung gusto nyo balikan yung paghahanda nila, punta lang kayo doon sa page ng CLTV 36 sa YouTube. O di kaya naman dito sa Facebook
Naka-upload ho lahat yan para inyong mapanood, i-share ninyo sa inyong mga kaibigan, yayain nyo sila at sama-sama tayong magsaya sa Giant Lantern Festival 2024. Maraming salamat po. Magkita-kita tayo ulit mamaya. Ingat ho sa kalsada.